Nandito kami sa dagat. Magandang tanghali. Welcome to my channel. Ang daming basura. Ayun yung mga patay na. Yung mga damo ng dagat. May dala kaming dito. Kakain na po kami. Kain tayo, guys. Tanghali na kasi. Kain na po. Ayun guys, katatapos lang namin kumain. Maliligo na kami. Tapos magbabanlaw kami mamaya. May maganda daw kasing ilog doon sa unahan. So kami magbabanlaw. Ngayon maliligo muna kami. Kasi uuwi din kami kaagad. Pauwi na kami, magbabanlaw na lang kami ng mami. Banlaw muna. Pauwi na kami. Guys, thank you for watching sa lahat ng mga nanonood ng vlog namin.